Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a feel good. Oh my gosh, I'm so happy today. Why? It's my birthday month. Oh yeah. You know naman. You're getting 50 na. Oh my gosh. Oh my gosh. Alam mo, natandaan ko talaga yung promise ko sa sarili ko na kahit tumatanda ako talaga, okay lang tumanda. Ang importante, hindi halata, number one. Maganda namang mantra Oo, yun. diba? And number two, okay lang ang tumanda at basta hindi mabulok. Diba? Diba totoo naman, may mga nagmamature pero hindi naman automatically parang pabulok na siya, Oo, diba? yung parang baho-bahong tingnan. Oo, ganun. parang gano'n. Pabulok kasi. Parang amoy lupa na ganyan. Habang tumatanda, parang pabaho ng pabaho. Oo, parang ganun. Papanghi ng papanghi. Ang sama mo sa mapapanghing matatanda. Grabe ka. Uy, wala naman ako sinabi sila. Hindi kasi, kaya nga may feeling ako dati, nung bata pa ako noon may feeling ako na, kasi 'di ba, syempre kapag kabata ka, i-observe mo yung mga matatanda, yung mga 40, tapos yung mga 60, ganyan. Tapos yung mga panghihin, 'di ba? May feeling ako dati na parang ayokong tumanda kasi ayokong dadating yung panahon na mapanghi ko, parang gano'n. Pero na-realize ko kahit pala bata mapanghi din. Charot. Hindi, na-realize ko nung as I was growing older and nagkakaroon ng mga bagong priorities, 'di ba? Bigla ka nagkaroon ng pamilya, ng mga anak, mas gusto mo palang tumanda ng mahabang panahon. Yes. Kasi hindi ko makakalimutan yung partner in one of our ad-libs when we were younger. Sinasabi ko talaga yun, na parang ano lang ako, gusto ko mga 40s lang ako. Parang mga ganun yung diniktahan, pala desisyon. Pala desisyon, di ba? May ganun kasi may feeling ako na kapag pag 40. sumobra ka na ng 40. Oo, parang ano na siya, papunta na siya sa, di ba? Papunta na talaga siya sa kabulukan, di ba? Parang ganun. Kasi feeling ko, mga bulok na yung mga 40s, di ba? Ano, nagpunta ako nung tumuntong ako ng 40, di pa naman ako bulok, di ba? Totoo. Di ba ganun nga yung ano natin, yung mga nakakausap natin, nakaedaran natin, na parang, ganun pala, no? Parang parehas lang. Nare-realize lang natin na matanda na tayo kasi, siyempre, madaming nagmamano. Ewan ko kung na-experience mo yung partner na parang, tapos, Ninong at ninang ka na sa kasal, hindi na sa binyag. Nagpupo at opo. So, yung mga indikasyon ito na talagang, ang tingin ng mga tao sa atin, matanda na. Correct. Pero tayo sa sarili natin, hindi pa pala. Hindi naman. Meron lang talagang, tama ka partner, may mga indicators. Like kunyari, meron kaming inattenda na party ng Monday. So sabi namin ni partner, bago pa man makarating dun sa mismong events place, ang isapan 8:30 aalis na. Agahan natin. That's one indicator. Indicator yun Kasi dati hindi naman ganun Maaga pa yung 8:30. Hindi, tsaka Dumating tayo ng alas 11 pa party yan Hindi lang yun party. Hindi lang yun party. Ang aga natin dumating. Diba? Kinabahan pa nga tayo kasi feeling natin tayo mag-uumpisa. Diba? Tayo magsiset up ng buffet. Diba? Alas 6 pa lang nandun na kami. Andun na kami. Pero alas 6 kasi yung event. Pero, tama naman talaga. Pero talaga nga, we made it a point. Kaya nga, di ba, parang nung mga 5 something, message na kita kung nasan ka. Kasi gusto ko makarating tayo ng 6. Para yun nga, mga plano ko, mga 8 to 8:30, makaalis na. So, yan yung mga indicators. Yan. Nag-worry sa oras. Tingin ng tingin sa oras. Correct. Ayaw mapupuyat. Tama, yun talaga yun, yung takot sa puyat. Parang mapupuyat tayo, Lunes pa lang. Mga indikasyon. Di ba may mga ganyan na umeedad na. Pero, hindi naman talaga tunay na matanda. Alam mo yun? Pero ang nanotice namin ni partner, di mga, doon sa party na yon 8:30 na. Mag-8:30 na, nagdadating yung pala yung mga bata. Yung mga Gen Z parating pa lang, di ba? Ay, yung mga matatanda, yung mga kaedaran namin Correct. nandun. Nasa labas ng venue kasi sarado pa yung loob.
Waiting kami sa labas. Correct. Kasi aga namin dumating eh. Oo, hindi pa nga nakaset up yung registration table, nandun na kami, di ba? Kasi with the intention of, uuwi kami na mas maaga. Siyempre, makarating ka na maaga, Correct. magstay ka na mga 2 hours, kaya rin na yun, 2.5 na nga, 6 to 8:30, di ba? Pero samantalang dati, kahit 5 oras ka dyan. Oo. Di ba? Tsaka susulitin mo talaga. Hindi ka uwing bangag eh. Tama. Hindi ka uwing lasing eh. Totoo. Kailangan Hindi, masulit mo yung party. Correct, ganun. Noon. Oo. Ngayon naman pwede naman tayong magganon. Ginagawa naman natin yung basta Friday. Mas bagay, pwede. Pero, Sabado, pero yan. yung nangyari sa atin nung kamakailan, hindi eh. Oo, Talagang Lunes. hindi pa nag-uumpisa yung programa. Oo. Hanggang 8:30 lang tayo. Correct. Yun talaga. Papunta pa lang. Mga ganong oras lang tayo doon. Ganon. Usapan na po namin 8:30. True enough, 8:30. Umalis talaga kami doon. In punto, 8:30. Eh, yung mga bata, Ganon. bago pa lang sila nagdadatingan, sunod-sunod Nagdadatingan pa sila lang dumarating. sila ng 8:30. Kami mga majojonda na. Oo, di ba? diba? Paalis na kami, nagbibilang na kami. Ay, 5 minutes na lang, Tama, alis correct, na kami. diba? Wala, huling glass of juice ko na to. Tsaka kapag ka matanda ka na, parang ewan ko, parang natatandaan ko, parang naghanap ako ng kanin. Sabi ko, wala bang kanin? Hindi kasi oras ng kain ko yun, gabi. Oo nga. Tapos walang kanin. Nakakalurke. Di ba, pagka medyo nag-age ka na kasi, mas na iniintindi mo na yung mga kakainin mo eh. Hindi kayong Oo. parang, kasi pag bata ka, okay lang kahit magka-hyperacidity ka ng kaunti. Eh, Alam mo, maraming ang tumatagi na hindi kumakain eh. Sa true, Oh, di ba? laban na kung laban to. Correct. Malakas ka eh. Napasubo lang kami ni partner na hindi pa kami kumakain. Tapos yung organizer ng event, yung bossing nung pinuntahan namin, Oo. binigay na kagad, nag-cheers na kagad sa amin. So paka-cheers namin, pagkainom namin ni partner, talaga ramdam ko talaga yung guhit. Sabi ko rin, partner, ang init. Ang init. Ang init sa tiyan, wala naman sigmura ko. Nakakaloka. Yung Ganun asawa yung ko mga ba, concern, correct, no? yung asawa ko ba bago pa pumunta tayo doon, sabi niya, kumain muna kayo, di ba? Parang napakamatanda talaga yun. Bago kayo pumunta sa party, kain muna kayo, di ba? Hindi kasi medyo knowing niya na parang pa-cocktails ang mga eksena doon. Oh, Ganon. naku, dapat nalaman na kaagad natin. Oo yun nga, kung para- nalaman ko lang, partner, Sana- nag-two-piece chicken joy na muna ako. Sana dumaan muna tayo sa mga Oo, inasal, di ba? correct, totoo. Only Nag-only rice. rice. Tapos chicken oil, ganyan. Hindi kasi totoo, may magano ka ng concerns eh. Pero kapag ka bata ka, okay lang. Kahit na medyo sisikmurahin, kaya ko naman to. Bata pa naman yung katawan ko, di ba? Correct. May mga ganon. Pero again, it is always a privilege to grow old. Oo naman. Blessing lagi po yan, mga kabisyo. At feeling ko kayang i-delay. Oo I-delay. naman. Yung look. Oo. Yes. Kasi natatandaan ko doon in that same party, pakarami po naming na-meet na mga ang first reaction nung nakita yung tambalan, oh my God, bata pa lang po ako, nakikinig na po ako sa inyo. So, ang bata would mean a lot of things. Pwedeng bata as young as grade 4. Or- Pwedeng, grade 4 na medyo may muwang na yan kasi exposed na siguro siya. Or pwedeng bata as in like college. Ganon. Tapos kasama kami sa kanilang Oo. paglaki. Ganon. Pero, partner, sa mga picture, parang pare-pares ng kami 30s. Feeling ko lang. Kasi nga, pwede mong i-delete yung mga teachers. 'Di ba? Yung mga teachers, bakit ganun? Pag nakikita po natin yung mga teachers natin, lagi natin sinasabi, "Ma'am, sir, parang hindi po kayo tumatanda." Ganun. Grabe, no? Dapat ganun kasi pwedeng delay. Na hindi natin ganyan. napapansin, mapapagrabe ka kasi parang hindi natin napansin, ang dami na palang taon na lumipas. 'Di ba? Pero totoo, ayaw lang natin sang tanggapin, partner, matanda na talaga tayo. Oo naman. Kumbaga, hindi naman sa in denial, pero ayaw nating tanggapin na parang, "Huy, hindi pa kami bulok." Di ba? Oo. Kasi hindi pa naman talaga. Matanda na, yes. Pero more than hindi half na tayo, di ba? Oo. Sa life expectancy. Expectancy syndrome. May syndrome ba? Life expectancy syndrome. Oo Diba? nga. More than na tayo, halfway. Isipin mo yun, konti na lang. Correct. Hindi, pero sana, di ba, maka-half pa? Oo. Yun naman yung Why goal not? natin. Why not? Di ba? Yun yung sabi ng isang former boss natin. Nung nakausap ko lang din siya recently eh. So sabi ko, ano po bang sikreto sa isang matiwasay na buhay? Parang ganon. Oo. Yun. Tapos ang sinabi niya talaga, retire early. Oh. Sabi niya. Oh, okay din yung, Okay din talaga yung retire early. Yung consideration na ganun eh. Kasi sabi niya, ganito yan. Sabi niya, papaano kung halimbawa, ang life expectancy daw, kunyari, 70 or 75. o 75. Oo. Kasi Pwede baka ba gawin natin 80? baka ka na ba ng mga 70s? Marami pa naman tayo tagapakinig na ganyan ng edad. Ito tsaka mismo mga natin, di ba? Mga magulang, kakilala. Oo. So, gawin diba? natin 90 na lang. 90 na lang para medyo malayo pa. O kasi
biglang nervous ako. Ayoko din naman. Kahit ikaw eh. Oo, Di ba, diba? malapit-lapit ka na rin. Totoo, mga kung kalahati 70. pa. Oh. 40. Wala nang kalahati. Wala nang kalahati Kung na. 70 yung life expectancy. Hindi, pero yun yung example niya lang naman, sabi niya. Oo. Tapos sabi niya, kung magre-retire ka ng 60, which is the normal, kung sa opisina niyo hanggang 65, then it gives you just 5 more years to enjoy your life. Oh, naku, Yun ang nakakatakot. sabi niya. Pero ako naman, in my mind, kahit naman hindi ka pa nagre-retire, pwede mo pa rin namang i-enjoy yung buhay mo. Oo naman. Yun yung sinasabi natin lagi na balance, 'di ba? Na meron kang panahon na stress ka, haggard ka, 'di ba? Na parang kompetensya ka ng kompetensya sa oras, sa pera. Ang dami mong ipinaglalaban sa buhay. Totoo, ang dami mong pinaglalaban, ang dami mong gustong patunayan. Okay lang din naman yun. It's part of it's part of youth. And it's part of Part of living. Kung gusto naman ng Diyos yun na binigyan ka na ng buhay, tapos karirin mo yung buhay na yan. Diba? Part talaga yon. Pero dapat, sa gitna ng ganyang kabisihan, hindi mo nga makakalimutan yung quality time. Totoo yun. Yun, diba? Alam mo, partner, pinag-uusapan natin yung matatanda. Diba? Yung it gives you just 5 more years. Diba? Kunyari, 65, it gives you 5 more years para to enjoy life. Ganon din sa mga bata, Baka sa sobrang tindi ng karera natin sa buhay, dahil nandun tayo sa edad, 'di ba, na kumakarera tayo. Nakakalimutan natin na may mga anak tayong maliliit na mabilis lang ding lumaki. 'Di ba? Baka nakakalimutan natin na meron ding oras na kailangan for them na ia-allot. 'Di ba? Ganun. And to add to that, 'di ba, tingnan mo, yung mga may yung ganung stage tayo Sobrang gigil tayo sa pagpapatunay ng ating kakayanan, 'di ba? Proving yourself, 'di ba? What you're capable of. Yes. Ganun tayo Gigil sa trabaho. Hindi ka na umuwi sa bahay niyo. 'Di ba? Hindi mo na mapapansin. Gusto mo mag-establish ng sarili mo, which is actually good. Yes. Pero ito lang yung pinapaalala ng tambalan. Huwag nating kalilimutan na kung ikaw, 'di ba, nauubos yung oras mo sa ganun, sana mag-allot ka pa rin ng time with your family, with your nanay and tatay, kasi tumatanda din sila. Totoo din. Diba? Hindi mo napapansin pag uwi mo ng, kunyari, gigil ka, 10 years ka na wala Gigil ka magtrabaho, mag-establish ng career mo O nag-30 ka na, yung tatay mo pala 70 years old na. Yung nanay mo pala 65 years old na or 80 years old na. 'Di ba? Mga ganun tipo. So isa lang alang din natin, kung ikaw tumatanda, habang lumilipas ang panahon, ganun din yung mga nanay at tatay natin. Yes. Tumatanda din sila. And for them, quality time is spending time with you. Kaya lang wala ka. Yun. 'Di ba? Kasi nga busy ka nagtatayo ng career mo. Okay lang, alam mo, balance lang. Hindi Yes. naman natin, hindi naman din natin masisisi yung mga gusto magtayo ng career. Kasi, totoo naman din na kailangan mo yun kasi may mga pamilya din silang tinataguyod. Huwag lang makakalimutan. Yes, diba? balansehin. Mag-balance lang din. Totoo. Yun, ganun. Flies. Hindi po madali, pero yan po yung kailangan nating talagang subukan na gawin, yung pag-balance. Yes, sa matatanda, partner, yun nga yung sinabi ko, partner, same din sa bata. Baka busy-busy ka rin sa karera mo, hindi mo masyado nabigyan ng oras yung mga anak mo. Before you know it, na pala sila, 15 years old. Yes. At yung Naku, 15 years old, may sarili, na-miss nyo, correct may sarili na silang mundo hindi na lang opinion mo yung nagmamatter sa kanila. 'Di ba? Yung mga ganon. So, correct. kailangan wag mawawala yung time, yung balance. Kasi ako, partner, ganun talaga ako, talagang papatayin ko yung sarili ko sa trabaho, pero mag-e-enjoy din ako kapag kinakailangan, 'di ba? Tama. Yung mga ganon, kasi ayaw natin dumating sa deathbed. Oo. 'Di ba? At sasabihin natin na I wish I could have spent more time. Tama. 'Di ba? With the people I love. So kung Mga kaya mo ganon ngayon, di ba, na balansehin na magkaroon ng sapat na oras with your kids, Yes. with your parents, with your siblings, do it now. Gawin niyo po 'yun. Tas gawin niyo po yung lahat ng mga ways to be closer to them, to understand Yes. them. Alam mo nung una, partner, 'di ba, Spotify. Syempre, nandiyan na ating podcast, yan, Tambalan Podcast, that nagdo-drop kami ng episode every Monday. So yung Spotify, meron kaming sariling account sa bahay. Pero yung anak ko, si Princess, hindi ko siya binigyan ng sariling account. So nag-share kami sa isang account para na monitor ko yung pinapakinggan niya. So minsan, may mga, nung una, pinapakinggan ko yung playlist niya. Hindi ko maintindihan yung playlist niya. Nakalagay, Princess Korean. Playlist. Hindi naman, hindi. May mga Korean. Pero ibig sabihin, hindi ko genre. Hindi ko
Hindi ko trip. Hindi mo songs. Hindi ko songs. Kasi mas Oo. bata, mas TikTokish, mga ganun. Oo. Kilala mo ba si Lana Del Rey? Mga ganun, yan. So mga ganun, mga kanta nila, mga ganyan, yung mga kanta niya. Pero na-realize ko, nung hindi ako nakikinig sa playlist ko, pinapakinggan ko yung playlist niya, it's also a chance for me to get to know her. Kasi ito yung choice of music that she likes. And parang feeling ko, kapag nandito ako sa office, tapos pinapakinggan ko yung ano niya, yung playlist niya, parang feeling ko katabi ko siya. May ganon. So alam mo yung mga ganong klase mga balance. Diba? Totoo. Yun yung hindi naman kailangan malalim agad. Hindi naman kailangan magastos pati. Diba? Magkano lang ang premium ng Spotify partner. Diba? So yung mga ganyang klase mga eksena, let's do our best to balance and to get the best of both worlds. Career, kabisihan, kompetensya, pinaglalaban, and yung tunay na happiness, family, Yes. love, friendship, relationships, gano'n. Correct. Okay. Salamat na marami sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayong unang araw ng Nobyembre. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!